Hello guys! Welcome sa Noah's Garage. Sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng radiator ng Montero Sport. Okay, mag-alala kung hindi Montero Sport ang inyong sasakyan, pare-parehas lang ng procedure kung paano magpalit ng radiator ng mga sasakyan. Okay? So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Okay guys, ito yung mga kailangan natin para makapagpalit tayo ng radiator. Siyempre, yung ating favorite na mga sockets, no? Tsaka socket wrenches. Okay? Yung dalawang ito. Yan. Kailangan din natin ng screwdrivers, ng pliers, ng conventional wrenches. Siyempre, yung protection natin sa kamay at sa mata. Okay? Tapos, ito yung bago nating radiator. Tapos, ang kailangan natin na mga fluid, syempre yung ATF fluid natin kasi babaklasin natin yung oil cooler nya. Itong dalawang tubo na yan. Tapos, coolant. Yan. Preston yung ating gagamitin, pero kung may sasalvage pa natin yung coolant na nasa radiator ko kasi bago naman yun. So, gamitin muna natin yun habang itinetest natin yung bagong radiator, no? Pagka uminit pa rin, hindi muna natin lalagay yung bagong coolant kasi malamang na magbaklas tayo ng water pump kasi pagka uminit pa rin bago ng radiator ng ating Montero, isa sa mga culprit nun yung water pump na. Okay, so meron na akong nakahanda na water pump dyan, order na rin ako, tsaka ng mga hoses tsaka belts, no? Papalitan na rin natin yung belts nya, yung alternator belt tsaka yung compressor belt, yung AC belt na. Okay? Pero for this video, ang gagawin natin ay radiator replacement. Alright guys? Okay guys, ito yung ating radiator. Yan. Yang mahaba na yan. Ha? Yan ang radiator natin. So ang gagawin natin, kailangan natin tanggalin yung shroud. Itong plastic na to, itong cover nya, para matanggal natin yung radiator. Pero marami tayong tatanggalin dyan. Unang-unang tatanggalin natin yung negative terminal ng battery. Tapos tatanggalin natin ito, itong air filter assembly nya, para magkaroon tayo ng space, no? Dito sa ilalim. Tapos tanggalin din natin ito, itong radiator. Yan, kita nyo ba? Itong skid plate nya, para meron tayong access sa ilalim. May mga bolts kasi sa ilalim yan. Siguro, tanggalin na rin natin to, itong front grill. Tapos along the way, papakita ko naman sa inyo kung ano pa yung mga dapat tanggalin dito, no? Tsaka ipapakita ko rin sa inyo kung ano pa yung mga tools na pwede natin gamitin, ano? Along the way. Alright? So, for now, tanggalin natin ito. Itong negative terminal, tanggalin natin ito. Nakita nyo na kung paano tanggalin ito nung tayo ay nagbaklas ng nag-replace ng thermostat. Alam nyo kung paano tanggalin to. May tatlong screw lang yan. Yung isa dyan, isa dito, saka isa dun. Ayan, tatanggal nyo na yan. Tapos tatanggalin natin yung skid plate sa ilalim. Okay guys? So guys, dito tayo sa ilalim.
Nandiyan yung, ito yung petcock. Okay. Ayan. So, dyan natin i-drain yung coolant. Ito yung shroud. Ayan. Tatanggalin natin tong shroud para matanggal natin yung radiator. So, tanggalin natin yung tornilyo na yun. Kita nyo ba? Yun. Tapos meron din sa taas. Tanggalin din natin to. Ito yung lower hose. Yan, tatanggalin din natin yan mamaya. Tapos may tornilyo din doon. Doon sa banda ron. Tatanggalin din natin. So, baklasin na natin tong shroud, no. Okay? Bago natin tanggalin guys yung automatic transmission fluid line, check muna natin yung level, no, ng ating ATF. So full siya, no. Yan. Lampas siya nung lampas siya dito. Okay. Mamaya check ulit natin yan pagka-install ng bagong radiator. Kaunti lang naman yung lumabas, ano. So ayos yan, hindi natin kailangan mag-add pa ng transmission fluid.
Okay guys, so ito yung ating old radiator. So nahirapan lang ako tanggalin to guys, no? Hindi ko na kuhanan yun kasi sobrang sikip, no? Yung tornilyo dito. Yan. Masyadong masikip. So kailangan ko pang tanggalin ito. Itong lower hose niya, itong inlet, no? Itong fittings niya. So ito lang yung magiging challenge sa inyo guys, no, kapag magpapalit kayo ng radiator. Pero ang mga tools na ginamit ko dyan ito lang, oh. Yan. So 10 mm na socket, no. Walang special tools, no. Tiyaga-tiyaga lang. Okay. So ito yung old radiator natin. Ito yung bago. Okay. So ito, hirap din tanggalin ito, kaya ang ginawa ko ay tinanggal ko na lang dun sa sa pinaka hose niya papuntang transmission pan dito. Yan, so yan, ganyan yan. Okay, ito yung shroud niya. Yan, linisan na lang natin yan. So, ito yung bago. Tinanggal natin yung thermostat ulit, no? Mamaya natin ikakabit yan pagka ikakabit na natin tong lower hose nya. Ito yun, Ayan. So hindi ko muna siya papalitan, no? Hindi pa ako nakabili ng hose. So maganda siguro kung papalitan ko na rin, pero okay pa naman siya, wala siyang crack. Maganda pa siya. Tapos ito yung ating engine. So, linisin ko rin ito mamaya. Tumutuloy yung transmission oil, transmission fluid. Taas ko muna yung hose na yun. Okay guys, so tanggalin natin ito, no? Ilipat natin dun. Okay, tanggalin lang natin ito. Maputi na itong front clutch natin, no? Nilinis ko na siya. So kapag sinalpak natin yung radiator dito, ingat lang tayo, no? Baka magasgas siya, no? Kaya ingat lang sa pagsalpak. Nakita nyo doon, tumutuloy yung ATF, no? Yung fluid ng transmission. So okay lang yun, kaunti lang naman. Okay, salpak na natin. Okay guys, so ginabi na tayo. Pero successful naman yung pag-replace natin ng radiator. Yan, nagbi-bleed na lang ako ng coolant. So hintayin lang natin mag-bleed yan, ano? Pero basically ayaw na niyang bumaba eh. Hintay lang tayo ng mga ilang saglit pa. Tapos samahan nyo ako, i-test drive ko to mga 1 hour. Bibiritin natin to, tignan natin kung mag-overheat pa siya, no? Okay guys, ginabi na tayo guys, no? Nahirapan din ako magpalit ng radiator eh.
Pero nakaya ko naman ano. Kaya kung kaya ko, kaya nyo rin. Kung meron kayong issue sa cooling system at radiator ang problema, ganun lang magpalit ano. So nahirapan lang ako dun sa ano, sa lower hose ng radiator, tsaka yung sa hose ng ATF niya sa baba. Kasi tight yung space, no. Hindi ko na rin nakuhanan yun kasi nahirapan ako. Pagod nga ako eh. Pero hindi rin makukuhanan yun dahil yun nga, tight yung space. So hindi ko na dinagdagan ng automatic transmission fluid. Kaunti lang naman yung nawala. Hindi naman bumuhos eh. Kala ko kasi maraming mawawala, pero hindi naman. So dito tayo ngayon sa ano, sa Santo Domingo, ang favorite na ano ko, testing ground. Biritin natin ito. Tingnan natin kung mag overheat pa siya. Makita nyo rin yung aking ano, kung nakita nyo yung LED ko. Yan yung low beam. Ito yung high beam. Low beam. Yan. Ito yung may fog light. Yan. Para mas maliwanag pa yung fog light eh. Tanggalin natin yun. So far hindi na siya tumataas. Mukhang maayos na ang ating sasakyan. Diritin natin. Hindi siya tumataas. Radiator lang pala ang problema, guys. So kung ang problema ninyo guys, yung tumataas yung gauge kapag paahon, mabilis, most likely radiator yun, no? Barado na. Alright guys, so okay na ang ating sasakyan. Hindi na siya nag-overheat kahit biritin ko pa. Wala nang overheat. Ayan. So kalahati pa rin siya, no? Kanina pa ako nagda-drive, paikot-ikot dito, halong mabilis at traffic. Wala naman traffic. So binirit ko ng binirit, hindi naman siya tumaas, no? Normal pa rin siya. Ayan. So guys, no, good news na solve na natin ang aking overheating problem. So sana may natutuhan kayo sa dilemang ito, sa karanasan ko, ano, naka-document naman yan lahat ng mga ginawa ko para sa overheating issue na ito ay naka-video, no? So pwede nyo panoorin kung may mga issue kayo sa inyong sasakyan, kahit na hindi Montero sasakyan nyo, kahit gas engine ng sasakyan nyo, pare-parehas lang yan. So nagpapasalamat ako guys sa inyo sa mga binigay nyong tips sa akin. Talagang na-appreciate ko yung contribution nyo sa issue na ito, no? Sa pag-solve ng ating overheating ng Montero Sport. Kaya nakikinabang din talaga ako, natututo rin talaga ako sa inyo. Maraming salamat guys, ano, sa suporta ninyo sa akin. Okay? So kung natuto kayo sa video na ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys. Maraming salamat muli. Sa ulitin.